everyone! Ito at isi-share na naman namin yung pinamili namin. Siyempre, ngayon lang kami nakalabas guys. Salamat sa Panginoong Diyos at nakalabas. At alam nyo, ang good news sa lahat ng nabili ko ay ngayon lang ako nakakita ng dahon ng ampalaya. At timing na timing, alam nyo, timing na nagbabad ako ng munggo para pagsalusaluhan natin guys. At ang ganda-ganda ng ampalaya. Fresh na dahon ng ampalaya. See that? At alam nyo, ang isang big case is tagti 10 pesos. Ayan, kumuha akong tatlo. At napaka, kung sa Ilocano pa, nalang Ayan, mag-haul tayo guys. Ipapakita ko yung mga shopping natin kahit kakarampot lang naman. Okay, at ito naman, kaparte kayo lagi. Ito naman ay binili namin doon sa Dao Central Market ng gulay, mga saging. At yung anak ko ay, ngayon lang nag-almusal, 10 o'clock na. Ngayon lang kami nakauwi. At least 10 o'clock aba. Tapos na kaming mamili. Ito yung saging sarabia. Ay saba ba ito? Saba. 35 pesos ang kilo. Tapos ito ay yung lakatan. Mura doon sa suki kong yun. 70 pesos. At itong kanilang orange ay ano to? Tag to 25 pesos ang isa. At ito pa ang may babalita ko guys. May share ko sa inyo. Uneasy naman. Well, dapat sana naka-tripod, no? Ito, pagpatuloy ko ang mag-haul, guys. Ito munang sa Dao Central. Yung ang sinabi ko, guys. Itong nabili kong mangga. It's my first time to eat a 1 kilo mangga. 1 kilo, so big. Kayo siguro nakakain na kayo ng ganyang kalaki, pero ako hindi pa. Kaya, I just wonder and amazed about this size of mango. 1 kilo talaga yan. Higit ng konti. 1 kilo and 50 grams. Yan. Ang laki, no? Tapos, ito namang lakatan ay maganda rin. Kasi, ang laman niya ay hindi lahat hinog. Sinadya ko yun para hindi sabay-sabay na mahinog. At mura, 70 pesos guys, ito ang kilo. Doon kasi sa mall, sa supermarket, 120 na ito guys. Di nakamura na naman, no? So, very good. Tapos, ito namang saba, yan nga, sabi ko is 35 pesos ang kilo nito. Malalaki, and then hinog na. Magluluto ako mamaya ng minatamis na banana. Coffee. Coffee daw muna tayo. Hindi ko siya nainom kanina kasi na-busy. Gusto ko kasi matapos kaagad ang pamimili. Alam nyo naman pag nakalabas ako, madalian. Tingnan nyo, ang bilis namin nakatapos, no? Ayan, oh. In 2 hours, ang dami namin nabili. And then, yung orange nila ay okay din. 25 pesos ang kilo. Doon sa loob, ito ay more than 30. 35 pesos siguro. So, nakamura ako. In every orange, nakamura ako ng 10 pesos. Di ba, wise? Pero bumili lang ako ng 5 lang. 5 lang, guys. Mahinang kalabang. Okay, and then tatlong ampalaya. Yan. Ang ganda. May dahon ng ampalaya. That is very good news. And then, dito naman, sorry guys, kumakain yung anak ko ngayon lang. Pwede kong i-transfer yung anak ko. Wala eh. Hindi kaya. Ito na po yun. Kukuha akong tray. Para sa ganun eh, nakita nyo. Kung ano yun, pinigil natin. Yung mga lulutuin natin guys na ano, oh my god, sabi ito, bumili kami nito pang-ihaw, mga pang-ihaw naman ng karamihan. Itong, hindi ko alam ang pangalan nito guys, basta't ganito na parang dalag pero flat ang kanyang dulo.
Alam niyo kung ano to? Hindi ko alam eh, ang pangalan. Oh, ayan oh. 180 ang kilo. Dati itong mura. Dati nga, yung mga suki ko, pagka bumibili akong marami, pinamimigay ito oh. Tingnan mo. Oh. Meow. Tingnan nyo. Kiss. You kiss it. You kiss it. Nakangiti si pusa. Oh. Ang isda, walang ngiti. Smiling. Smiling at you. Ayan. Parang dalag. Tapos, bumili rin ako syempre ng favorite natin. Di mawawala itong national fish natin na milkfish, na bangos. Ang ganda ng bangos nila ngayon guys. Oh. Bangos dagat daw ito. Kaya masarap. Bangos dagat. 2 pirasong malalaki. At ang kilo nito is 180. 180 ba yan? O 160? 180 yata. Ayan. Hindi ko na matandaan. And then, syempre, para makomplete, yung lagi kong niluluto guys, hindi pwedeng mawalan na tayo ng tiger prawns. Malalaki pa rin yung kinuha ko. Ayan o. Kita mo. Maganda. Ayan o. Malalaki. Ang kilo nito is 450. Ayan o. Hindi ko na napili. Siya na namili. Merong mas malalaki dito. Maliliit naman yung binigay. Ano ba yung suki kong yun? Ayan, 450 ang kilo niyan. Pero masarap to. Malinamnam. Ayan. Pero mas maganda sana yan kung ako ang namili. Kanina nag-isip kasi ako eh. At saka yung vongole natin. Vongole in Italian at clams in English. Ito ay yung panggawa ko ng spaghetti with clams. Ayan. Pagsasaluhan na naman natin yan. Tapos, meron ding pandagdag sa iihawin na ito, yung sunghan. Pangalan nito, hindi ko alam ang pangalan sa inyo. Basta ito'y ganito, sunghan, pang-ihaw. Dalawa yan, pero itong isa, ibang klase. Ibang forma naman itong isa, mas darker and then ganyan. Ayan oh, mga isda sa bato, ang tawag nila, ayan. At ang kilo nito is 250 yata. Pero ang tag price niya is 300 na natawaran yata namin. Ganun yata, ewan. Parang ganun. Okay, so tapos na yung sa dao. Tatabi ko lang. Ay. Nalang sa kamay ko. Tapos ngayon, ay ito naman. So, yung dating gawin natin na itong resibo ay papakita ng slow motion mamaya pagkatapos ng haul ko. Okay? Ito. Konti lang naman. Kukunti. Hindi ang binili ngayon. Nag-minimize ako dahil ayaw ko ng gastos. Ang hirap na. Magtipid tayo. Ayan. Ito, sa supermarket ko na binili itong iba dahil kanina doon sa Central Market sa Dao ay nagmadali na. Hindi ko na sinanap yung mga leafy vegetables na iba. Ayan, yung spring onions nila 22.50. Ayan, ang unit price is 180. Ito naman yung chili espada. Ito ay 225 ang kilo, 23.33. Ito naman yung parsley nila is 33.75. Itong kakarampot. At ito naman ay 40.30 at ang unit price ay unit price is 130 ang kilo ng pechay. Ang mahal naman. Wow naman. Tapos bumili rin ako naman sanas na yung maliliit apple na cherry apple is 78 itong apat. Katulad din nito. Dalawa lang naman na pack ang binili ko. Then, bumili rin ako sa Island City Mall Supermarket itong 90 pesos ang per kilo na tomato. Yung gagawin kong, basta, papakita ko sa malalaki kasi yung pang salad ito na tomato. Nakita nyo, ang lalaki. No? Ay gagawin tayo dyan surprise. Di kayo sasabihin para abangan nyo. Then, yung Sunny Care, syempre, kailangan natin kitchen towel.
Tapos, bumili rin akong aluminum foil. Kailangan ko yan. Tapos, ito na lang kung ano to. Ito. Lagay ko sa lagay. Ito, iniwan ako guys kasi naligo na sa dagat dahil high tide. Ayan itong parmesan nila na kinuha ko. Grana Padano is 1,642.55 ang kilo. 272.66 itong maliit na ito. Kita mo? Ang mahal, di ba? Tapos dairy cream na classic. Wala na kasi kukunti na yung butter ko. At kukunti na rin yung mozzarella ko sa freezer. Kaya mag-stock din ako ng dalawang blocks nitong 147.90. 441 ang unit price. 441 pesos per kilo. And then ano ito? Yung lemon, bumili rin ako. Ang lemon nila ngayon is 17 pesos ang isa. At bumili lang ako ng 6 na piraso. Ayan. Tapos, hindi nakapagpigil yung mga boys ko. Nandun na sila sa dagat guys. Naligo na. Okay, so, at ito naman yung para sa pizza namin. Itong hilig namin i-toppings guys. Ito yung salami. At ito ay 1,404 ang kilo. Ito yung 176.90. Tapos ito namang capocollo ay 1,509. 235 45 itong magkakarampot na yan. Talaga eh. Tapos ito yung what is this? Ito yung brisket. Kumuha siya at ang unit price is 200 pesos, 123.60. Anyway guys, papakita ko yung yung resibo mamaya, ha? Anyway, disclaimer dun sa nag-request na kapag mamili ako ay pag-share ko. Ito na po para sa inyo mga OFWs na gustong malaman yung mga pricing namin dito sa Pilipinas ay ito na. Binagsak ko na dyan sa lamesa. Okay, anyway. Ito na walang price lagi ninyo sa how did they do this? Ay, nandito sa dulo pala. Ayan. Ito yun. Ang beef ribs ay 215 ang kilo. 175.44 ito. At ito namang dito pala sa dulo niya nilagay. Ito ay 230 ang kilo. Itong pork belly, 126 ito guys. Pork belly. Tapos, ang kilo ng beef ribs ay 215. Ito ay 131.58. Ito pala yung kasama nito. Ayan. At ito yung pork belly. Nasabi ko na kanina. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayos ko na sa refrigerator. Lahat ng mga yan. Iniwan nila ako at naligo sila sa dagat. Kita nyo na? You see that? Nainitan yung asawa ko. Pumunta na sa dagat. At ito, yung pangsinigang mix, yan. Mga ganyan, paminta. Kaya may mga binili ko, spices, alam mo na, Spanish paprika, yung mga cumin seed ko, para sa Italian sausage ko. And then, yung coffee na ganyan, Nescafe na original, na minsan ay mas gusto pa namin yan kaysa yung kasi ay, mahirap na, hindi na makapunta ang Cebu. Namimiss ko na yung brewed coffee. Tapos yung Yakult ng mga anak ko, pang digest nila. At tapos itong repolyo, ito ay 60.90. Ayan, ang unit price is 105 ang kilo. 105 ang kilo niyan. Tapos, bumili din akong panlinis namin ng mga kung ano-ano dyan, tiles dyan, mga walls. Ito yung muriatic acid, walang price. Muriatic acid, itabi natin at delikado. At ito naman, mga detergents. Okay, panghugas na yan. Ayan, bumili rin ako nito. Maganda kasi itong panglinis, ang bango-bango sa mga surfaces sa kitchen. Ayan, maganda yan, panglinis. I-spray mo lang, very comfortable to easy, to use. And then yung joy natin para sa plato.
Pero bumili rin ako ng gas kasi subukan namin ito ay maganda rin. Kaya bumili rin akong pang-reserva. Tapos yung panglaba ko ng Decolor. Alam niyo naman ako, naka-Ariel. Ayan. Isang ganyan. No? So, nakita niyo na lahat. Hindi pa. Soft drinks, merong Coca-Cola, merong dalandan. Hindi naman lagi-laging gumagamit. At nagdagdag lang ako ng spices kung white onion, yung garlic. Meron pa doon, pero ayoko lang mawalan. At saka yung pinaka-main natin na sinadya ay ang fresh milk. Ayan. Ayan. Yan lang naman ang binili, guys. Ayun, ganon. So, meron din akong pinamili sa Watsons. Ibahin ko na lang ang video nun. Okay? So, ito muna sa mga para sa luto, para dito sa bahay. At iba naman yung pangkikay. Bubuksan ko rin yun. Papakita ko rin sa inyo yung sa Watsons kung sino interesado dyan. So, yun ang nabili namin at i-slow motion ko na para makita nyo yung pricing. Yung regular na binibili namin weekly, itong bawaw ng Handyman. Kung gusto nyo malaman yung 50 kilos nila na ganito, 50 kilos ba to? Or 25? I don't know. Basta yung isang bag na ganito is 1,100 mahigit. Ayan, bumili kami doon sa Handyman. Ayun. So, natapos din. At ako'y magpapaalam na, guys, for next time na... Okay, guys, it's done. Naipakita ko na yung pinamili namin konti at kami ay magpatuloy na ng pag-ayos dito at magluluto pa ako ng lunch. Okay? So, bye-bye. Thank you so much. Please like, comment, share, and subscribe. At sali na rin yung notification bell para sa ganon ma-update kayo every time na merong mga upload na videos na bago. Okay? I love you guys. See you again next time. Mag-ingat. Stay safe always. God bless. I love you guys.